Ipinapanukala ng ilang mambabatas sa La Union ang pagbibigay bisa sa Draft Provincial Ordinance No. 567-2025 o ang Ordinance designating and regulating the National Highway outer lanes and or shoulder as slow-moving vehicles lane. Sa ilalim nito, tanging mga four-wheel cars, trucks at public utility vehicles ang maaaring gumamit ng inner lane habang ang mga tricycle, motorsiklo, bisikleta at iba pang mabagal ang patakbo ng mga sasakyan ay dapat nasa outer lane. Ipinagbabawal din ng panukala ang illegal parking, pagbibenta at pagtatayo ng anumang estruktura sa outer lane, slow-moving vehicles sa inner lane sa outer lane na i-overtake ng malalaking sasakyan sa outer lane. Kaukulang 200 pesos hanggang 600 pesos ang ipapataw na multa depende sa sasakyan at kung ilang beses na ulit ang paglabag. Maglalagay din ng signage sa mga daan bilang gabay ng mga law enforcement agencies ukol dito. Sa pamamagitan nito, nais pairali ng disiplina sa kalsada, makamit ang mas maayos na daloy ng trapiko at maging ligtas ang kakalsadahan sa buong lalawigan. Nakatatang pag-aralan ng Committee on Transportation ang panukalang ordinansa katuwang DPWH, law enforcement stakeholders at transport group sa isang public consultation. IFM News. IFM News. IFM News.